Amen, amen, amen. At uh, believe that tayo po inanda sa atin pong uh, awitan po na yan. Amen. Amen. Alam niyo po mga kapatid, sanayin natin na pag-aawit, lagi po natin pinapaalala yan dito, sanayin po natin na pag tayo po ay awit. aawit tayo ng masigla. Yeah. Kasi umaawit tayo ng papuri natin sa Panginoon. And by the way, uh, para sa mga grupo na bagong dadating, siguro paketin muna natin sila dito sa taas. Mukhang marami pa ang uh, uh, napuyat sa kakatirik ang kandila. <coughs> <laughs> Yan po ang pag-uusapan po natin sa Sunday School lesson po natin. I believe we are ready. Amen! We are going to talk about traditions and pag uusapan po natin mga kapatid kung ano po ang nasasabi po ng Biblia sa bagay po na yan. Alam niyo po, napakahalaga na maunawaan natin ang mga bagay po na ito para sa pamumuhay po natin bilang isang Kristiyano and uh, particularly no as members of our church will be able to help through our testimony. Kasi pag naunawaan po natin kung ano po ang ating pong ginagawa at itinuturo ng simbahan po sa atin sa ating pong pamumuhay bilang isang Kristiyano through our testimony we will be able to help others as well understand what is the true Christianity. Amen. Eh, si mau alam niyo po, lagi po ninyo naririnig yan sa pulpito po na ito. Naririnig po natin yan sa ating mahal na pastor. And every time ay na, nahayag po sa lita po ng Diyos dito, palasak na nababanggit po sa ating pulpito that the world has its own brand of Christianity. In fact, hindi nga may pwede tawagin Christianity, but again, ginagamit po yan ng Diablo para malinlang ang tao sa katotohanan. Kaya nga mga kapatid, it is very important that through our testimony, in other words, sa ating pong pamumuhay mismo, makita nila ang totoong Kristyanismo. Do you believe that? Amen. You see? All right. Kaya as I said, unawain natin muli. Dito ay muli natin i-review -re na ituro na po ito dito sa atin ng ating mahal na pastor. Pero muli ay pag-aaralan natin ano ba ang sinasabi ng Biblia pagdating sa tradisyon. Kailangan mauunawaan po natin 'yan. Yan po yung pag-aaralan po natin ngayon. And particularly, gagamitin natin illustration yung nakaraang ha, tradition ha, kahapon at saka yung uh, Sabado ay uh, ma ma maunawaan natin mga kapatid. Oh uh, yeah, November 1 ito 2 yung pinapractice na traditional practices po na yan. Gagamitin natin illustration siya para maunawaan why do we do not observe those kind of traditions anong, ob, anong tradition ba ang ino-observe natin? Iyan ang maganda maunawaan po natin. Are you ready? Amen. All right. Colossians chapter 2 verse number 8 of your Bibles please. Colossians chapter 2 verse number 8. I believe ang sa pusate para po sa aming mga bisita. Ay uh, again, ay uh, mamaya makikilalanin po namin kayo, but kung kayo ngayon po ay umabot po dito, ang amin pong ibabahagi sa inyo ay uh, ito po ay hindi patungkol sa anumang relihiyon, kundi ito po ay patungkol sa uh, sa edukasyon, pag-e-educate pag na gamit po ang salita ng Diyos. All right? Colossians chapter 2 verse 8. Are you there? Say aloud, amen. Amen. So may mga Bible sa mga bata-bata pa, -bata ba, you can read your Bible, open your Bibles. Ito po ay tulong lamang ito para mas maliwanag po sa mga nasa likod. And uh, let's continue to pray and involve more para madagdagan po yung mga monitors natin dyan sa likod. Alright? Colossians chapter 2 verse 8. Sabi po ng Bible, Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Very clear passage. Pal panalangin po muna natin sa Panginoon itong pag-uusapan po natin. Let us pray. Nakilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat po muli, Panginoon, sa oras ay binagkalob niyo po sa amin. Maraming salamat, Panginoon, sa pagkakataon po na ito. Ay, uh, nilaanan niyo po kami ng uh, oras, Panginoon, or ng ilang minuto para muli mo namin makita ang katotohanan mula po sa inyong pong salita. Nawa o Diyos, ay patuloy niyo pong bigyan a bawat isa po sa amin ng tamang attitude on listening to your word, O God, to this uh, teaching, O God, and higit sa lahat, help us to have your gift. Please provide us, O God, with your wisdom, knowledge, and understanding para maunawaan po namin ang tama ang aming matututunan sa umaga po na ito. Now, give us this uh, lesson to me, O God, at uh, nawa Panginoon ay patuloy niyo pong gamitin niyo pong lingkod. I cannot do this without you, o God. All the glory belongs to you only, O God. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Please be seated. Mga kaupo na po tayong lahat. And uh, let us sit properly because this is a very important teaching and uh, para sa ating matatagal na sa simbahan po na ito, napaka-importante na masariwa po tayo sa bagay po na ito para maunawaan natin kung paano po natin maituturo ito sa mga taong hindi nakakaalam at nangangailangan ng Bible education. Are you ready? Amen. Amen. Kayo pong mga nasa extension, handa na po ba kayo? Amen. Mukha oh, hindi pala. Kayo pong mga nasa extension, handa na po ba kayo? Amen. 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 Kayo mga nasa taas, are we ready? Amen. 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 Tayo nandito sa arab. Amen. Amen. All right. Again, as I said, napaka-importante po nito. All right. Sa mga bagong dating, sa mga kararating lamang po, may uh, maari na wai uh, paglalakad niyo ay wag na kayo mag-usap-usap at sumunod lang kayo kung sa kay dadali ng Asher para tahimik po tayo lahat. Okay? All right. Let's continue to our lesson. So, pinag-uusapan po natin is all about traditions. And uh, once again, ay napaka-importante na maunawaan po natin to in the light of God's Word. It's because the world, brethren, keeps on pushing uh, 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 things. Patuloy na, nag, ang, mundo ay patuloy na naglalagay ng mga bagay, no? Ng mga bagay na kung saan madideceive ang tao sa maling pananampalataya. Okay, this is very important, brethren. Because, Lagi po na, narinig na po natin ito siguro noon dito sa ating pulpit. Sinabi na po ito dito, lagi na po ito nababanggit dito that pagka ang faith po natin is being deceived, the practice automatically is also deceived. Ulitin ko po mga kapatid, pag ang pananampalataya, pag tayo po ay nalinlang sa pananampalataya, ang ating pagsasagawa ng pananampalataya o pagpapakita na ang ating pananampalataya ay wala sa tamang katuruhan. Lagi pong ganyan yan, mga kapatid. And kung meron mang isang bagay na ginagawa po, mga kapatid, ang mundo sa tao para mapanatili ang maraming sang ang sangkatauhan sa isang maling pananampalataya at mawala, hindi makita o mabulag sa totoong pananampalataya o sa tamang pananampalataya, mga kapatid, ang ginagamit niya po dyan noon paman man ay yung tinatawag nating traditions. Alright? Kung, may, kung ma, pa lakas ng konti, sir, ay, uh, maganda po yan. Alright? Traditions. Pero mga kapatid, unawain po muna natin, ano ba ang ibig sabihin? Alright? Ano ba ang ibig sabihin ng tinatawag po nating tradition? Okay? Unawain po natin maigi yan. Sang. Unawain po natin maigi yan, mga kapatid, sa kadahilanan na ah... Uh, ang Biblia ay may tinuturo about tradition. Na ba? Para, para mawala tayo sa confusion. Alright, let's go first to the meaning ng salitang tradition. Pag binag-usapan po natin ang salitang tradition, it is the delivery of opinion, doctrines, practices, rites, and customs that, is be, that which is handed down from age to age without written memorials. Tandaan niyo po yan, ha? Without written memorials. Okay? That is how, generally, the word tradition is being defined. Okay? Now, pero dapat maunawaan po natin ito ng maliwanag at maunawaan natin ito ng tama sa pamumuhay po natin bilang isang Kristiyano para alam natin kung ano yung what should be properly observed. Okay? Now, tandaan po natin, Christianity, ang Kristyanismo, mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, ay inamumuhay eh, po tayo, pinapamuhay po natin ang Christianity. We are living the Christian life with a tradition na naipasa lamang po sa atin. Okay? Magandang maliwanag po ito sa atin. Isang, ito po isang tradition na, na po sa atin. There is something in the Christian life na may na, na tradisyon na naipasa po sa atin. But we have to determine, brethren, what's very important is that we have to determine kung ano ang tamang tradisyon na dapat maipamuhay sa kristyanong buhay. Alright? Now, baka malito po tayo. Sabi ko po sa inyo kanina, unawain natin salita ng Diyos. Oftentimes, naririnig po natin dito, sinasabi natin, na ang Kristiano ngayon, ang krisyanismo ngayon ay ipinapamuhay sa sariling pangunawa at ayon sa tradisyon ng mundo. That's right. Wala pong mali dyan. Yan po ang makikita natin sa labas. But biblical Christianity is not to be lived according to the tradition of the world, but according to the tradition that is being passed on by the Lord to His disciples down to us. Now, hindi po ito, hindi po ito sinasabi ko po sa inyo na wala pong basihan. <coughs> sa Biblia, makikita po natin na merong minimention about holding the traditions and katulad sa binasa naman natin kanina, may binabanggit naman of beware when it comes to the traditions of men. So dito mga kapatid, ito ang dapat nating maunawaan para mga kapatid, hindi mag-arouse ang anumang confusion na makakaapekto sa kristyanong practice po natin. Okay? Listen to this. Kailangan po natin, madali lamang po ito. Wala pong mahirap intindihin po dito. Okay? <coughs> Sorry. Now, ano po kailangan natin gawin? Meron po tayong simpleng bagay na kailangan gawin that is very important when it comes to traditions, para maunawaan natin, is tradition applicable sa buhay kristyano po natin? Again, nais ko pong sabihin sa inyo, we have to first define that tradition. Okay? Sabi ko nga po sa inyo, madalas ko, kung naririnig niyo po, pag ako'y nag-preach dito, madalas ko pong sinasabi, there's a brand of Christianity sa mundo, and there's biblical Christianity. Worldly Christianity, and biblical Christianity, both of these kind of Christianity has a tradition na sinusunod. Ibig sabihin, mga kapatid, may tamang tradisyon at merong maling tradisyon Nakailangan kailangan po nating i-determine. Kaya nga po, what we have to do para mawala tayo, para makita natin yung tradisyon na sinasabi po natin na tama that is applicable to the Christian life, we have to practice the identification. Okay? We have to identify. We have to learn to identify traditions. Now, I will give you three certain points, simple points. I'll give you three simple points, mga kapatid. that will help us identify traditions. Number one, una, para malaman natin, ulitin ko po muna saglit ha, dalawang krasing Christianity ang umuusbong po ngayon. Makamundong Christianismo at Chris Christianismo na naaayon sa salita na Diyos. Worldly Christianity and Biblical Christianity. Both of these Christianity ay may sinusunod na tradisyon. Maliwanag po ba yun? Amen? Okay? Now, para malaman natin ang tamang Christianity, pwede nating madetermine ang tamang Christianity na dapat nating ipamuhay, makikita rin po na at makakatulong po sa atin if we're going to determine what kind of tradition ang sinusunod ng Christianity na dalawa na ito. Alright? Paano natin ma-identify ang tradisyon po na yan? Una, first point, saan or from whom is the tradition coming from? Kanino nagsimula yung tradisyon? Kaninong nanggagaling? Kaninong bibig? Sinong nagbigay ng tradisyon? Na dapat sundin. Next. Next, what is the basis of its recording? In other words, meron bang written memorial o meron bang nasusulat pagdating sa bagay po na yan? And then the third, saan tayo dinadala? Importante po yan. Kanino nang galing? Ano ang basihan? Or ano ang written, uh, uh, ano, ang basi, ano ang matibay na ebidensya na yan ay lihiti mo? At pangatlo, saan tayo dinadala? Importante yan, mga kapatid. Now, dito mga kapatid, bibigyan po natin para ma-determine natin mga kapatid. Makikita po natin sa binasa po nating talata sa Colossians chapter 2 verse number 8. Balik po tayo sa main text po natin. Sa Colossians chapter 2 verse number 8, maliwanag po yung sinasabi ng Biblia, Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Maliwana amen. Alright? Through philosophy and vain deceit. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Then next, what is I Biblia? After the what? After the tradition of man, after the rudiments of the world, and not after Christ. Pag inunawa po natin yung tatlong points na binigay ko po sa inyo, makikita po natin kung bakit dito sa ating pong simbahan, hindi tayo basta-bastang sumusunod sa anumang traditional trend na dinadala sa atin ng brand of Christianity ng mundo. Bakit? Check natin saan nang galing or kanino nagmula. Dito sa talatang binasa natin, maliwanag na sinasabi po dito na pinagiingat iingat yung mga Kristiyanong taga Kulose. All right? the, the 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 the, Christians at Kulose, pinag-iingat po sila the church in Kulose, pinag-iingat po sila that may mga taong magi-spoil sa kanila sa pamamagitan ng philosophy. Okay? And vain deceit. Na after saan? After sa tradisyon ng tao, and not after Christ. Ang pinaka-importante na kailangan po nating i-identify, mga kapatid, kung meron mang naipasang tradisyon sa atin na may kinalaman sa Christianity, first thing that you have to check, nagmula ba yan kay Kristo o nagmula sa kuro-kuro ng tao? Naunawahan niyo na po ba, mga kapatid? Very foundational po ito. Napaka-importante po niyan may pinasa sa alright, All right. Sabi ko sa inyo kanina, worldly Christianity, biblical Christianity. Parehas may sinusunod na tradisyon. I-determine mo para malaman mo kung sino tama. Yung tradisyon ba sa kabila is by philosophy and vain deceit or after Christ. Naunawa niyo yung minag-uusapan natin mga kapatid. Okay, let me give you an illustration. Marami po mga kapatid, oh, for, just for the sake of this uh, first point, saan nagmula? Marami po mga kapatid, dito napaka-importante na naririnig po natin sa ating mahal na pastor. Dito po sa simbahan po natin, ang inagawa po natin is Bible education para makilala ng lubos ng tao ang Diyos. Alright? Yan po ang ginagawa sa simbahan po natin mga kapatid. Sa so, madalit, sabi kaya ko po sinasabi yan sa inyo, wala po kayo, alam niyo po ito sa mga nanggaling sa ibang grupo ng pananampalataya, wala kayong makikita dito na anumang seremonya na ginagawa na labas sa pagkilala sa Diyos. Ang kinik, wala po kayong ibang makikita o narinig sa simbahan po na ito na tinuro ng ating pastor na may iba pa kayong Diyos na dapat sambahin. Wala. Ano po ang meron na itinuturo dito? Isa lang ang Diyos. Maliwanag po ba yung pinag uusapan natin? Amen? You see? So yan po yung isa sa mga traditions, isa sa mga doctrines na naituro, na i-pass down po sa atin. Meron tayo makikita ang Christianity na maraming kinikilalang Diyos. At meron tayo makikita ang Christianity na may kinikilalang iisa lang na Diyos. Nakuha niyo po, may naipasa na doktrina sa dalawang klaseng Christianity po na ito. Isang maraming kinikilalang Diyos at isang naniniwala lang sa isang Diyos. From there, malalaman niyo na kagad kung nasa yung tamang Christianity. Nagkakunawaan po ba tayo mga kapatid? You see, next, number two, ano ang basis? <coughs> Dito, ma by the way, going back to the first point, maliwanag mga kapatid sa Colossians chapter 2 verse number 8. It is very clear that we are being warned how we can evidently see kung paano binubulag ng mundo po ito ang mga tao sa pamamagitan ng wrong traditions. Kaya nga makikita niyo nyo po, makita nyo mga kapatid, ang palasak, kayo po, sa inuulit ko, marami po nang galing sa inyo dito sa ibang pananampalataya. I'm not trying to uh, attack them, mga kapatid. Wala po tayong ina-attack ngayon. Pinag-aaralan po natin ang katotohanan para makita natin ang totoong kristyanismo para sa aming mga bisita. Yung tradisyon ay tinuturo sa dalawang klaseng Christianity dito. Kanino nyo, alin doon ang maibabalik nyong itinuturo pabalik sa Diyos? Maliwanag yon dapat ma-determine natin para malaman mo na tama yung tradisyon, dapat yan ay nagmula mismo sa Diyos. Kaya nga sa Colossians chapter 2 verse 8, pinag tayo dahil ngayon ay may mga itinuturong tradisyon sa Kristyanismo na ayon sa philosophy ng tao and not after Christ. Maliwanag po yan, mga kapatid. Second, ano ang basis of recording? Ito po mga kapatid. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Second Thessalonians chapter 2 verse 15. Dito makikita natin mga kapatid kung ano lamang ang dapat po nating panghawakan. Are you still there? Amen. All right. Second Thessalonians chapter 2 verse number 15. Basahin po natin. Maliwanag ko yung sinasabi ng Biblia dito. Therefore, brethren, what? <coughs> Stand fast and hold the what? Come on, say, read it with me louder. Hold the traditions. Of the question is, anong tradition to? Tuloyin natin. Hold the traditions which ye have been. Okay, parehas yun. In world's Christianity, may tradisyon na itinuro. In biblical Christianity, binabasa natin ngayon, meron ding pinatuniturong tradisyon. At hindi lamang tinuturo, ang sinasabi pa sa Biblia, pangawakan. I-determine ngayon natin, kung saan muli yan, ano ang basihan. Yan, virtually natin. Hold the traditions which ye have been taught, whether by word or are come on read it aloud or are epistles na kung saan mga kapatid yaan po epistle is also known as the letters ang nagsasalita po dito ay si Apostle Paul na kung saan kilala po siyang nagsulat nitong mga church epistles ito po yung binasa po natin ngayon this is one of the epistles of the Apostle Paul. Na kaya ko po sinasabi sa inyo yan, yung letter ni Apostle Paul na sinasabi dito na kung saan dapat po nating pangawakan ay nasa tinatawag nating Biblia. Na, napagdudugtong po ba natin? I hope hindi po kayo nalalabo. Maliwalag ulitin natin. Basahin natin ulit. Sabi ng Biblia, verse 15, Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught. Na ituro sa inyo whether by word or by by epistle. Nasa yung epistle ng mga apostles na itinuro at naipasa po sa atin? Nasa kamay po ninyo. Ano po tawag natin? Yung Bible. Kaya ako po sinasabi yan, balik tayo sa ilustrasyon ko kanina isang kristyanismo na nagtuturo ng maraming Diyos, nagpasa ng tradisyon sa pagkakakilala ng maraming Diyos or pwedeng kumilala ng maraming Diyos, at nagtut isang kristyanismo na nagpapahayag ng mga katuruan, ng mga tradisyon na wala, sa base, hindi nakabase sa salita ng Diyos. Pero may isang kristyanismo na nagtuturo na isa lang ang Diyos at ang basihan ay nasa salita ng Diyos. You see, both ay may tradition na sinusunod, but again, identify which is right. Para malaman natin kung sino ang tama, una, kanino nang galing. Pangalawa, anong basihan? Pangatlo, saan tayo dinadala? Simple points na ito mga kapatid, walang mahirap dito. Because from here, you will see what is the right Christianity. Alright? Saan tayo dinadala? Matthew chapter 15 verse 3. Isang talata na babasahin ko po sa inyo na kung saan may nagpapatunay na merong isang tradisyon na nag exist na talagang nagtuturo ng mali. Alright? Matthew chapter 15 verse 3. I hope you're still following. Amen. All right. Basahin ko po muna sa verse number 1 para maunawa natin yung conversation. Sabi sa verse number 1, Then came to Jesus scribes and Pharisees which were of Jerusalem, saying, Why do thy disciples transgress the tradition of the elders? Ano daw po yung tinatransgress? Come on, nag-aaral tayo, wag po kayo may sumagot. Ano po yung tinatransgress? tradition of the elders. elders. Bakit daw? Paano transgress For they wash not their hands when they eat bread. O, wala Kaya yung mga hindi naguhugas, wag gumakain. No, dali tayo dito. <coughs> Now, verse number three. Tinan po ang sagot ng Panginoon Iso Kristo. But he answered and said unto them, etong mabigat na tanong, Why do ye also transgress the what? Come on, the what? The commandment of God. Paano nila tinatransgress? By your yun. Maliwanag mga kapatid. Why do ye transgress? Why do ye trans also transgress the commandment of God by your tradition? Ibig sabihin mga kapatid, merong nag-i-exist na tradisyon na nagtutulak sa tao na magkasala sa Diyos. Pero meron kanina tayong binasa na talata sa Biblia na itinuturo na pangawakang tradisyon na itinuturo na mga apostles ng Diyos. Nakuha niyo mga kapatid, pinag-uusapan natin. Third point, saan tayo dinadala? Para malaman po natin, yung tamang tradisyon na magdadala sa atin sa tamang kristyanismo, i-check nyo kung saan tayo dinadala. Kung ang tradisyon na nakikita po natin na ipinipresent ng mundo para sa Christianity ay magtutulak sa iyo, magkasala sa Diyos, iwanan mo yan. Para sa mga bisita po namin, maliwanag, naririnig nyo, binabasa ko sa salita ng Diyos. May tradisyon na tumutulak sa tao magkasala. Kaya kung may naalaman man tayong kristyanismo na inaakala nating tama pero tinutulak tayong magkasala, iwanan mo yan. Two kinds of Christianity. Worldly and biblical. Pinangahawakan na tradisyon, nagmula sa Diyos, sulat ng mga apostles, na natutunan din mula sa Diyos. Isang tradisyon, na isang isang kristyanismo na nagtaduro na pwedeng kumilala ng maraming Diyos and ayon lamang sa kuro-kuro ng tao ang basihan at ang pinakamasaklap may nagtuturo ng tradisyon na magkakasala ka sa Diyos at may nagtuturo ng isang tradisyon na hindi ka magkakasala sa Diyos nakuha niyo mga kapatid alright clear presentation ito mga kapatid that dito sa Matthew chapter 15 verse number 3 or verse number 2 na makikita po natin exactly kung anong meron sa mundo. Anong meron po sa mundo? Traditions that are after because this is what man's tradition is all about. They are after more on the formality of the ceremony or technicalities of the tradition rather than Yoong sila ay maging maayos sa harap ng Diyos. Kaya nga po, ano sabi ko sa inyo last time, ginamit ko po sa preaching, anong na natin sa kristyanismo ng mundo? Full of hypocrisy. Kahipokrituhan. Bakit? Magbabanal-banalang ka, pero pagkatapos, sangkatutak ang iyong kasalanan. Magbabanal-banalan sa harap ng Diyos sa ilang oras, pero pagkatapos, sa mismong labas ng simbahan, gumagawa ng kasalanan. Nauunawaan niyo po mga kapatid. You see, bakit? Again, sinasabi ko po sa inyo eh. Para sa mga bisita namin, yan po ang tinuturo namin dito. Ayon sa salita po ng Diyos. Dalawang uri ng Christianity ang dapat po nating makita. Worldly and biblical. Paano natin malalaman? I-check natin. Parehas may sinusundang tradisyon. Pero para malaman natin kung nasa yung tama, siya sa atin mo muna, kanino nang galing, anong basihan, saan ka dadalhin. Pagka yan, ay hindi mo maitula, trace pabalik sa Diyos, bagsak agad. Pangalawang punto, walang ipinapakitang basihan mula sa salita ng Diyos, bagsak agad. Mga kapatid, naalala ko lang, ang Christianity na meron po tayo ngayon sa mundo, Merong Kristyanismo na nagbabahayag na sila'y Kristyano Pero pinagbabawal sa tao ang salita ng Diyos Inatanggalan ng tao ang karapatan na humawak ng salita ng Diyos Wala rin po yan sa Biblia Dito mga kapatid, tinuturo natin Tinuturo ng ating mga pastor Na kailangan natin magkaroon ng Biblia Para makilala mo lalo ang Diyos You see that? Bakit? Saan tayo dapat dadalin? Dapat mas maging malapit ka sa Diyos. Okay, gamitin natin ilustrasyon yung tradisyon na nakalipas. Anong perspective na mundo sa nakalipas na tradisyon? This is just for the say, for the say, uh, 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 illustration. Pero, totoo, anong meron tayo nakalipas? November 1 is what? All Saints Day. Number two, November 2, All Souls Day. Para sa yung November 1. Sabi, ito daw ay isang holiday na nagko-commemorate of all the family members and friends who passed away. Also, they call it a Christian holiday in honor of all the saints, known and unknown, na namatay na. Kaya may All Saints Day. Pangalawa, November 2, All Souls Day. Commemoration naman ito in a day of prayer sa mga faithful na nag-depart. You see? At may mga katuruan pa mga kapatid na para sila ay masigurong magabayang mapunta sa langit. You see? But here's the funny part. Alam niyo po, mismong si Google, nagulat lang of course, bibigay naman ni Google yan nakita ko lang doon habang nag-research ako nakita ko lang sa baba is it biblical, hindi ko siya tinayp nandoon lang is it biblical to celebrate All Souls Day alam niyo po nung kinlik ko yon alam niyo po yung nakalagay na sagot All Saints Day and All Souls Day are doctrines which are not included in the teachings of the Lord kahit i-check niyo po, makikita niyo yan. Anakalagay pa, sadly, it is quite unbelievable to note that many people are led to believe in such doctrines that are not found in the Bible. Kay Google ko nakita. You see, ano pong sinasabi ko sa atin, mga kapatid? Doktrina sa iba, pero na tinapasunod na tradisyon, pero wala sa salita ng Diyos. Palpak na sa one and two. Saan niya yung dinadala ang tao? Nagkakasala sa Diyos. So makikita natin mga kapatid, na ang tradisyong sinusunod ng mundo ngayon ay lahat laban sa Diyos. And yet, it is being promoted that it is a Christian practice. Kaya nga dito mga kapatid, kailangan unawain natin. Ano ba ang sinasabi ng Biblia sa tradisyon? Pinapakita ng Biblia, tinuturo sa atin mga kapatid, na merong tradisyon ang mundo na magtuturo sa iyo sa maling kristyanismo. Ano ang pinaniniwalaan natin? Ito yan mga kapatid. Binigyan ko kayo ng comparison dun sa 1, 2, 3 na points. Dito naman sa pananaw ng mundo, bakit hindi natin pinaniniwalaan at pinapractice ang bagay na yan? Bakit mga kapatid? Maliban sa sinabi ni Google na wala yan sa Biblia. <laughs> Alright? Pero sa atin ang paniniwala po natin, <coughs> we give more importance to the life of the living. First, we give importance to the life of the living. Ang binibigyan po natin ng diin at binibigyan natin ng alaga ay ang buhay ng buhay hindi yung buhay ng patay. Sabi nga, <laughs> so awkward. Bakit? Bakit mo papansinin pa ang buhay ng isang patay? Patay na nga. Common sense ba? You see, kaya alam nyo mga kapatid, nakakalungkot na marami, tama si Google, sadly, nakakalungkot na maraming binobobo ang mundo. Akalain nyo, patay na nga eh wala ka lang magagawa dyan. Kung meron mang qualified na may magawa, kung lang ha, kung meron mang tao na may qualify na makatulong sa patay, yung lisensyadong doktor yun, hindi ikaw. Nag-aaral yun eh. Kung lang. Pero sinasabi ko nga mga kapatid, ano makikita natin sa tradisyon? Pinapahalagahan ang buhay ng patay. Ano ang tradisyong tinuturo ng Biblia na dapat natin sundin? Yung kinumisyon sa simbahan na nagbibigay ng halaga sa buhay ng buhay. Kaya tayo may soul winning. You see, kaya tayo may soul winning. We do not waste our time in the lives of the lost. Because we believe that to be absent from the body is to be present from the Lord. Kaya nga nagbibigay tayo ng pansin habang buhay pa ang tao. Hindi binapansin kung kailan patay na. Kailan pagagandahin yung lugar. Kung kailan patay na, nakatiles, mambiram, aircon pa. inairconan mo yung patay. Common sense, di ba mga kapatid? Again, wala tayong inaatake ng relihiyon dito mga kapatid. Katotohanan ang pinag-uusapan natin. Pangalawa, We give importance to the life of the living. Secondly, the practice of soul winning is much more to be accepted because nasan yung practice ng soul winning? Nasa Biblia. Nasa yung practice ng panalangin para sa patay? Wala sa Biblia. Hanapin niyo po ngayon kung meron. Wala kayong makikita. Wala kayong makikita. Bakit? Patay na 'yan. Ano lang ang maaalala nyo nangyari sa isang patay na walang salita ng Diyos? As we practice soul winning, mga kapatid, ito pa. Tandaan nyo yung tatlo ha. Saan nagmula? Great commission coming from the Lord. Sino nag-commission sa church? Panginoon. Second, anong basihan? Dapat nasa salita ng Diyos. Is soul winning ba? Nasa Bible? Nasa Bible. Okay? Thirdly, saan ka dadalhin ng soul winning? sa pagdadala ng kasiyahan sa langit, bakit? Luke 15:7. Basahin natin. Luke 15:7. Are you still following? Amen. Luke chapter 15 verse 7. Para dito makita natin na may kasiyahan sa soul winning. Are you there? Amen. I say unto you that likewise what? Come on, everybody, read it. Likewise shall be in over one that repented. More than over 99 just persons which need no repentance. Isa lang mga kapatid, may saya na sa langit. Kaya nga dito nagbibigay tayo ng buhay sa buhay kasi isang masiran mo na buhay na tumanggap sa Panginoon, masaya na ang buong langit. Walang record sa Biblia na pag may pinalangin kang patay, nagsasaya sa langit. Ihanapin nyo ngayon. Wala tayong makikita. Bakit? Walang ganyang tradisyon na record sa Biblia na tama. So kita nyo mga kapatid, saan tayo dinala sa pagpapasaya ng Diyos? Nakita nyo po, what is soul winning? It's also a tradition. It's a practice that is passed down to us. Ang problema lang, tama. Bakit? Mula sa sa Diyos, nakarecord sa salita ng Diyos, at nagtutulak sa tao na maging maayos sa Diyos. Kumpara sa isang tradisyon na pinapraktis ng tao na magkakasala ka sa Diyos, wala ka pang basihan, hindi mo pa maibalik sa Diyos. Ngayon, parehas yan, magpapakilalang ang Kristiyano. Kristiyano. to, Kristiyano to para malaman nyo mga kapatid at pasalamatan natin kung nasa ang Christianity tayo, i-check nyo yung tradisyon na sinusunod. Is it in the Bible or not in the Bible? Is it from the Lord or is it from the world? Will it bring you to transgress against God or it will bring you to bring joy in heaven? Mga kapatid, kaya dito mga kapatid, tinisigurado po natin, dito mga kapatid, tinisigurado po natin, that our faith and practice is always in the light of God's Word. Bakit? Ito yung record ng tradisyong na ipasa po sa atin. This gives validity that we are following a heavenly, biblical, spiritual tradition that will bring us into right, proper, and biblical Christianity. Ngayon mga kapatid, ito po ang pinakamatindi. Mark chapter 7 verse 9. Two passages na lang, babasahin natin and we're done. Mark chapter 7 verse 9. Alright? Maganda po itong talata po na ito. <coughs> ito po ang maliwanan na dideclare kung ano nangyayari sa tao ngayon. Are you there? Amen. Amen. Mark chapter 7 verse 9, And he saith unto them, Full well, ye reject the commandment of God That ye may keep your own one. Nangyayari ba ngayon? Nangyayari po ba ito ngayon? Amen. Kaya ayaw ng mga tao, hindi lahat ng tao magmamahal nito because they want to keep their own tradition. Another verse. Ibaba natin sa verse 13. Sabi sa verse number 13 making the word of God of what non-effect through your wow which ye have delivered and many such like things do ye you know how scary how bad it is Pagka ang ang pinraktis sa Christianity ay tradisyon ng tao at hindi tradisyon nagmumula sa Dios Ye, they make the word of God of non effect. Akalain mo, pag wala imong walang epekto ang salita ng Diyos. Alisin mo yung tabla nito, yung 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 pagtama nito, make the word of God of non effect. Paano nila ginagawa? By their own traditions. Ano pa yung sinasabi ng Biblia kanina mga kapatid? Hindi lamang yun. ang bira. Nakaka Sabi ko nga, mabigat itong mga talata na ito eh. O ano pa yung sinabi doon? Ye, ye, hold the tradition, ye lay aside the commandment of God because ye hold the tradition of men. Akalain niyo po yan mga kapatid. Yan ang gawin mo sa salita ng Diyos. Ye reject the commandment, nire-reject na ng tao, ito bakit? Masunod lang yung tradition nila. Nangyayari ba yan ngayon? Nangyayari. Sino yung mga yon? Yung nagpapakilalang kristyano. Kaya po para sa aming mga bisita, hindi po namin kayo dinala dito primarily para kayo ay maging baptist. No. No. Dinala po namin kayo dito. Dinala po namin kayo dito primarily para magkaroon kayo ng tamang pagkakilala sa Diyos, tamang pagkaalam sa salita ng Diyos para tayo ay matulungan gumawa ng ikasasaya ng Diyos. Yaan po ang Christianity na itinuturo ng Baptist. You see that? Pero hindi po namin kayo dinadala dito para maging Baptist primarily. Primarily, kilalanin niyo muna yung Diyos. Pag makilala niyo ang Diyos, mamahalin niyo yung salita ng Diyos, gagawin niyo ang salita ng Diyos. At yan ang magtutulak sa inyo maging, maging, mag, mag, maging kabilang sa pamilya at sa simbahan ng Diyos. You see? Kaya nga lagi natin sinasabi ito para sa bawat isa po sa atin mga kapatid. Pasalamatan natin at we are in the right Christianity. Sa atin ng mga members of the church, wag lamang po natin mga kapatid, wag natin, lagi natin nare-remind ito, just a quick reminder mga kapatid to all of us, wag natin paintulutan na yung wrong tradition, dalhin natin sa right Christianity. nakakaw po ba tayo? Ulitin ko po, ang mas nakakalungkot na bahagi, kung yung wrong tradition, pilitin natin i-practice sa biblical Christianity. Paano nangyayari yan mga kapatid? Yung pumapasok ka lang sa auditorium na nakaupo, nagaantay ng oras, pagkatapos lalabas ka na, sabi mo lang nagsimba ka. Nandito ka nga, pero wrong ang tradisyon mo. May preaching po na dyan ang ating mahal na pastor, kung maaalala nyo lang. Kaya mga kapatid, pasalamatan natin at nilagay tayo ng Diyos sa tamang Kristyanismo. Amen. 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 I hope maliwanag po yung ating pinag-usapan. Tayo po magsitayin lahat, tayo po ay manalangin. Nakila namin Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat po Panginoon sa patuloy niyo pong pangunguna sa aming pong kalagitnaan. Salamat po O Diyos at patuloy niyo po kami pinangunahan sa so dapat po namin matutunan. Pangunahan niyo po kami O Diyos sa mga natitira pang oras sa aming pananambangan sa, sa umaga po na ito. And please continue to give us your wisdom, knowledge, and understanding O God. help us to enjoy the spiritual blessings that you prepared to us oh god this morning all the glory belongs to you in jesus name i pray amen all right remain standing please